Hi guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel, Ate Guard TV. So for today's vlog ay napakita ko sa inyo yung aking biniling in order through Lazada ng Ulanzi na gamit pang vlog. Ito siya ngayon ay karating lang. In-order ko siya nung Thursday. So, malaki siya. And, so ito siya guys. So, break time ko ngayon. So, na timing din na dumating itong ating Lazada. So, kinuha natin. So, ayan guys, makikita natin dito yung aking in-order na Ulanzi, no? Na gamit pang vlog. So, ito ay smart vlog kit set. Ayan. So, meron siyang microphone, gana. Phone holder with vlogging live stream. Ganon for YouTube. So, ito yung price. Makita natin nung March 24 ko siya in-order. Dumating siya March 28 kasi nga nadaanan yung Sabado at Linggo, no? So, ito Ate Guard TV. Yan. Yan siya. So, mapansin nyo yan yung aking name. Yan yung aking YouTube channel. So, sa mga hindi pa nakasubscribe, wag kalimutang mag-subscribe kay Ate Guard TV. I-hit ang notification bell para maging updated sa aking mga videos, coming videos. Yan. So, 1,337. So, ayun na nga guys, titingnan natin kung sulit yung ating in-order, no? Na set. So, open na natin. Kasi natin bo. Okay, nakaseal. Fairness. Okay. Pansin nyo naman guys. Balot na balot. So, ang aking in-orderan na ito ay papakita ko lang sa inyo mamaya. I-add ko lang dito sa aking vlog. I-edit kasi nakita ko na 4.9 star. Yan. So, pagbukas, so, wow, meron pang ganito. Warranty certificate. Wow, astig. Warranty certificate. Special gift for you. Chat with us to get your exclusive voucher. So, galing sa JG Superstore. Juliet Gold Superstore. Yan. Okay, so set aside. And then, ito natin dito na maganda yung yung plastic, yung pagkabalot. Yung lumulubulong bubbles, bubble wrap, something. Ayan, ito na siya guys. So, excited na ako. Charot. So, ito, kunin natin itong box. So, kita niya to guys. Ulanzi. Ayan, video kit, smartphone, video kit. So, China pala siya. Yan o, Guangdong, China. Whoop, tingnan natin. Oh, kita yung chat ko. So, ayan. Ay, touch. So, ayan. Tingnan natin. Kung legit ba talaga siya. Katulad ng ex mo na hindi legit. Wow, pagbukas mo ng box, may
panibagong bag na solid. Kahit daganan. Yun naman siguro yung daganan talaga na. Then open natin. Sana totoo ka. Sana legit. At hindi dato puti suka. Whoop! Wow! Ang galing. Ang galing. Yan o. Yay! Ulanzi holder. Yan. Ito yung holder. Mukhang matibay ah. Okay. Sana all. Ito yung anuhan ng phone. Ulanzi din siya of course. Tapos ito yung dito yung ilalagay yung microphone. Saan na ba yun? Ganon. Ganon yan, no? Pero of course, later na lang siguro yon or pagdating ko sa bahay, ipapakita ko sa inyo. Tapos, ito yung mga wire. Tapos, meron siyang cute na black couch. Lagayan mo. Merong instruction manual. Siren. Yan. Of course, hindi naman natin ito babasahin. Pero, babasahin pa din. Ano, merong microphone, shock mount, furry windshield. Ito pala yung furry windshield. Kasi, nahinihigop nito yung mga sounds. Yung mga unwanted na sounds. Diba? Yung mga dadaan na tricycle, yung mga tunog ng electric fan. Yan. Isasalain daw niya. So, meron pa akong time. Yan. Ang ganda! Okay. So, ito yung kanya. Ito, saan ko? Ito yun. Ay, ito pala, oh. Yan, ito yung microphone. Tapos, pwede mo siyang ganon. Or, if you want, you could change it to this cute phone like this. Meron akong na-achieve. Meron akong in-invest no para sa aking YouTube channel. Sa aking, so, yan. I will upload again maybe tonight kung paano na siya or yung pag-install ko, and then at the same time yung kung paano ko na siya yung gagawa ko ng videos na gamit ko na to, no? So that's all for now. Thank you so much everyone. I love you guys. Thank you so much. Huwag kalimutang like, subscribe, and share. Okay, kay Ate Guard TV. Bye guys! Take care. I love you all.